Alam nyo ba, dito sa Laticrete, meron kaming iba't ibang tile adhesive depende sa size ng inyong tiles. Hi, this is Ella and welcome to Anong. Ang good categories at Laticrete tile adhesive ang pinaka-basic pero reliable para sa standard tile size installation sa regular at smooth surface. 3 of 5 tile adhesive ay ideal para sa porcelain at ceramic tiles na may sukat na 30 by 30 for wall and floor installation, pero ito ay for indoor use lamang. Ito rin ay para sa mga dry areas gaya ng sala at kwarto at iba pang low moisture spaces at standard size tiles. Ang 315 mortar ay mas flexible at mas versatile kaysa kay 305 tile adhesive dahil pwede itong ihalo sa tubig o latex admixture para sa mas matibay at mas magandang adhesion sa walls and floors on both exterior and interior application. Recommended ito sa 60 by 60 hanggang 60 by 120 ceramic, porcelain, and stone tiles gamit ang thin set method. So, alin nga ba ang bagay sa project mo? For more info, message us on